Halos natuyo na yung sabaw ng pusit. Ngayon lalagay na natin yung sili na pinitas natin kanina. Dudurugin ko ito para mas maanghang. Masarap yung sili na durog na durog. Yan. Sarap nito. Pero minsan minimize ko yung paglagay ng sobrang anghang. Nililimit ko rin yung dami ng sili na nilalagay sa ulam dahil kakain din ito yung mga aso at saka yung pusa. So gusto ko na ma-enjoy din nila yung food as much as I do. Kahit naman Bicolano yung mga aso ko at pusa hindi naman sila magaling kumain ng maanghang. Sana lang no, pag Bicolano yung pets ay mahusay din sa sili, no? Pero that's not the case